A blessed day, cherished learners. I trust you're enjoying a splendid day. Today, we'll embark on an exhilarating journey of learning and discovery, immersing ourselves in the music activities, exploring the world of sound. So, take a moment to unwind, find comfort, and brace yourself for an enriching experience that will broaden your horizons and deepen your understanding of this fascinating subject. As always, your well-being is of utmost importance, so please take care and stay safe. May divine blessings always be with you. Welcome aboard the Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Introduction. Panimula. Music activities encompass a broad range of experiences designed to engage individuals in the world of sound, rhythm, and harmony. These activities cater to various age groups and skill levels, offering opportunities for learning, creativity, and personal expression. Ang mga aktibidad sa musika ay sumasaklaw sa isang malawak na hanay ng mga karanasan na idinisenyo upang makisali sa mga individual sa mundo ng tunog, ritmo, at pagkakatugma. Ang mga aktibidad na ito ay tumutugon sa iba't ibang pangkat ng edad at antas ng kasanayan na nag-aalok ng mga pagkakataon para sa pag-aaral, pagkamalikhain, at personal na pagpapahayag. Types of music activities. Mga uri ng aktibidad sa musika. Instrumental workshops. Mga instrumental workshop. Beginner classes, introduction to instruments like guitar, piano, drums, etc. Mga beginner classes panimula sa mga instrument tulad ng gitara, piano, drum, at iba pa. Advanced sessions for those already familiar with instruments seeking to improve skills. Mga advanced na session para sa mga pamilyar na sa mga instrumento na naglalayong pahusayin ang mga kasanayan. Vocal training. Pagsasanay sa vocal. Singing classes, techniques, vocal exercises, and repertoire exploration. Mga klase sa pag-awit, mga diskarte, pagsasanay sa boses, at paggalugad ng repertoire. Choir participation, group singing, harmonization, and ensemble performance. Paglahok ng koro, pag-awit ng grupo, pagkakatugma, at pagtatanghal ng ensemble. Music theory. Teorya ng musika. Classes and workshops, learning fundamentals, notation, scales, and composition. Mga klase at workshop, mga pangunahing kaalaman sa pag-aaral, notasyon, timangan, at komposisyon. Music production. Produksyon ng musika. Recording and mixing workshops using software and hardware to create and produce music. Mga workshop sa pagre-record at paghahalo paggamit ng software at hardware upang lumikha at gumawa ng musika. Sound engineering, understanding sound systems and live music production. Sound engineering, pag-unawa sa mga sound system at paggawa ng live na musika. Performance opportunities. Mga pagkakataon sa pagganap. Concerts and recitals, showcasing individual or group talents. Mga konsyerto at recitals, pagpapakita ng mga talento ng individual o grupo. Open mic nights, platform for aspiring musicians to perform in front of an audience. Open mic nights, platform para sa mga naghahangad na music hero na magtanghal sa harap ng madla. Music and movement. Musika at paggalaw. Dance and rhythm classes, incorporating movement with music. Mga klase sa sayaw at rhythm, pagsasama ng paggalaw sa musika. Music therapy sessions, using music to address emotional, cognitive, and social needs. Mga music therapy session, paggamit ng musika upang matugunan ang emosyonal, nagbibigay malay, at panlipunang mga pangangailangan. Music appreciation. Pagpapahalaga sa musika. Listening sessions, exploring different genres, styles, and eras of music. Mga session sa pakikinig, paggalugad ng iba't ibang genre, estilo, at panahon ng musika. History and cultural studies, understanding the evolution of music in various cultures. History and cultural studies, pag-unawa sa ebolusyon ng musika sa iba't ibang kultura.
Benefits of music activities. Mga pakinabang ng mga aktibidad sa musika. Cognitive development, enhances memory, concentration, and problem-solving skills. Cognitive development, pinuhusay ang memorya, konsentrasyon, at mga kasanayan sa paglutas ng problema. Emotional expression, provides a medium for expressing emotions and thoughts. Emosyonal na pagpapahayag, nagbibigay ng medium para sa pagpapahayag ng damdamin at kaisipan. Social connection, fosters collaboration and teamwork in group activities. Koneksyon sa panlipunan, pinapalakas ang pagtutulungan at pagtutulungan ng magkakasama sa mga aktibidad ng grupo. Stress reduction, music can have a calming effect and act as a stress reliever. Pagbabawas ng stress, ang musika ay maaaring magkaroon ng isang pagpapatahimik na epekto at gumaganap bilang isang stress reliever. Skill development, improves motor skills, coordination, and creativity. Pag-unlad ng kasanayan, nagpapabuti ng mga kasanayan sa motor, koordinasyon, at pagkamalikhain. Where to find music activities? Saan makakahanap ng mga aktibidad sa musika? Local music schools and academies, offering structured classes and workshops. Mga lokal na paaralan at akademya ng musika, nag-aalok ng mga structured na klase at workshop. Community centers and libraries, hosting music-related events and classes. Mga sentro at aklatan ng komunidad, pag-host ng mga kaganapan at klase na nauugnay sa musika. Online platforms and courses, various websites and apps offering lessons and tutorials. Mga online na platform at kurso, iba't ibang website at app na nag-aalok ng mga aralin at tutorial. Music stores and studios, often hosting workshops and events for enthusiasts. Mga tindahan ng musika at studio, kadalasang nag-host ng mga workshop at kaganapan para sa mga mahilig. Conclusion. Engaging in music activities is a fulfilling and enriching experience, offering a wide array of benefits for individuals of all ages. Whether it's learning an instrument, singing, or exploring the realms of music production, these activities contribute to personal growth, creativity, and a deeper appreciation of the art of sound. Ang pakikisali sa mga aktibidad sa musika ay isang kasiyasyang karanasan na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo para sa mga individual sa lahat ng edad. Pag-aaral man ito ng instrumento, pag-awit, o paggalugad sa larangan ng produksyon ng musika, ang mga aktibidad na ito ay nakakatulong sa personal na pag-unlad, pagkamalikhain, at mas malalim na pagpapahalaga sa sining ng tunog. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. Thank you. And God bless you always. I hope you found a lecture on music, arts, physical education, and health, lecture notes insightful, and gained new knowledge. If you found value in this video, kindly give it a thumbs up, and share it with your friends. We welcome your feedback, questions, and suggestions, which you can leave in the comments section below. Thank you for tuning into Teacher Lumaban's YouTube channel, and we look forward to seeing you in our next video. May God bless you always.